Shoutout sa inyo dyan. Sa mga kababayan natin sa abroad. Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout. Mega love shoutout sa inyo dyan. Lalo na dyan sa mga kababayan natin sa abroad. Mga Filipino community dyan. Mga kababayan natin sa mga OFW. So ayan, magdasal tayo. Magdasal tayo para matapos na yung gera dyan sa ibang bansa. So sana matapos na yan. In Jesus name. So ngayon, samahan niyo muna ako magluto. Magluluto tayo guys ng kinamatisang bangus with tausi or black beans. Okay? So samahan niyo ako. Pupunta tayo sa kusina. Tara. Andito tayo ngayon sa terrace. Ayan guys. Samahan niyo ako guys ha. So ayan guys, yung mga ingredients natin guys, meron tayong sibuyas bawang, meron tayong celery, siling haba, at syempre of course yung bangus natin, minarinate na natin sa asin lang, kamatis, tsaka black beans. So ayan guys. So magpiprito na tayo mamaya. Ayan, 19 million in the house. Ayan, shoutout sa inyo dyan. Pakilike lang ang ating live. So, ayun na, pinakita ko na sa inyo guys. Ayan, magluluto tayo ng bangus. Ito yung mga ingredients natin. Ito yung mga ingredients natin, sibuyas, bawang, siling haba, celery. Siyempre yung kamatis natin guys ha. Ayan, at saka yung black beans. Siyempre magpiprito muna tayo. Prituin muna natin yung bangus guys. Yan, thank you for watching guys. Lalagay na tayo ng ng mantika guys.
Ayan, 4 million in the house. Shoutout sa inyo dyan. Ayan, comment lang kayo guys. Ayan, meron tayong bisita si Lily. Ayan, shoutout sa iyo dyan, Lily. Ayan, comment lang kayo guys kung taga saan kayo para ma-shoutout natin. Okay. So ayan, mainit na yung kawali, yung mantika. Shoutout nga pala sa mga kababayan natin dyan sa abroad, mga Filipino community. Ayan. Shoutout sa inyo dyan, 19 million in the house. Paki-like lang po ang live natin at paki-share kung nagustuhan nyo guys. So ayan, 19 million na tayo. 20, ayan. Tatas pa yan. Gawin nyo ng 100 viewers. Ayan. Thank you guys. Shoutout sa inyo. Ingat kayo dyan sa abroad. Naway matapos na yung gera natin, ipag-pray natin. Pray lang tayo dyan, mga kababayan natin sa Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout sa inyo. Ayan, ingat kayo dyan guys. Sobrang init guys. Inom lang tayo ng maraming tubig. Ayan, kung hindi namang importante ang lakad, huwag na kayong tumuloy. Napakainit. Kung tutuloy man kayo, magdala kayo ng tubig. So ito na guys, magsalang na tayo. Nahulog pa. Meron tayo dito isang pirasong bangos lang, pinaghati-hati natin sa 6. So ayan lang, lulutuin lang natin ang bahagya. Ma-fried lang natin yung bangos, tapos i-sosotay na natin yan. Ayan, shoutout kay Lily. Lily ba? Sili pala, Sili. Grabe, JR, mahal na ang palakad ng palakad ng lisensya, 9 na, 9, 9K.
Papatay daw. Ate, kailangan mo itong resibo, te. Shout out kay Jesusa. Shout out din dyan. Yan, shoutout sa inyo dyan. Kay Susa, kay Shelly. Aray! Aray, grabe, aray. Grabe, sumilampik. Aray, itang... Ah! Grabe. Grabe guys.
Grabe, pinagsikan tayo. Yara yung lisensya mo pang 10 years. First law. Bakit? Ano? Kahit lang mo pa yan. Kung alam mo dapat sa'yo. Nakita ko ni ate niya. Uy, aray. Ayan na naman. Grabe. Ang sakit.
brown.
Ayan, shoutout sa'yo dyan. Ipo ang Hoyen. Shoutout sa'yo dyan. Shoutout sa'yo. Ayan, luto tayo guys. Luto. Shoutout sa'yo dyan. Ingat kayo. Shoutout. Luto tayo. Ayan, 10 million in the house. Shoutout sa inyo dyan, guys. Ayan, samahan niyo ako, guys. Magluto tayo. Shoutout sa inyo dyan. Sa ating mga viewers, shoutout sa inyo dyan. Ayan, malapit na tayo Malapit na tayo mag-isa. Malapit na tayo. Oh,
Tanggalan muna natin to ng medyo sunog. Kasi pumait eh. So tanggalin lang natin yun. Yan, dito rin tayo magigisa o magsusuting. Add lang tayo ng mantika. Magsusutay na tayo guys. Unahin muna natin yung bawang. Ayan. Pag naamoy nyo na yung aroma ng bawang, sunod na natin ang sibuyas. Oh. Bango-bango, bango-bango ng sibuyas bawang. Ito na. Sunod na natin guys yung kamatis. Pag malambot ng kamatis, kaya nang durugin, ilagay na natin yung black beans. Kaya medyo malambot na yung kamatis, ilagay na natin yung black beans. Bandi ka na. Bandi ka na. Bandi ka na.
Mag-add tayo ng water. Lagyan na rin natin ng siling nga ba. Tsaka yung celery. Add pa tayo ng isang tubig. Then pagkulo, ilagay na natin yung prinito nating bangus. Takpan muna natin ng 2 minutes. So ayan guys, after 2 minutes, kulong-kulo na guys. Na ano natin ang apoy. So ayan guys, nagluto tayo ng kinamatisang bangus with tausi. Ayan. So counting tayo guys, counting tayo. So ayan, shout out sa mga viewers natin. Thank you for watching guys. Love you all.
Ayan guys, okay na yung ano natin. Niluto natin kinamatisang bangos with tausi. Ayan guys. So maraming salamat guys. Thank you for watching. Thank you sa pag-sharing. Ayan, thank you so much. So okay na yan guys. Tatakpan na natin. Bye. Love you all. Shoutout nga pala sa mga kababayan natin dyan sa Bicol. Ayan, mga kamag-anak ko dyan. Pamilya Inahe, Pamilya Binacobra, Pamilya Peralta, Escurel. Ayan, shoutout sa inyo dyan guys. Mga Sinares. Ayan, mga pinsang ko dyan. So, shoutout sa inyo dyan. At saka sa mga OFW natin, mga kababayan natin OFW. So, Son Visayas at Mindanao, shoutout din sa inyo. So, pag-pray natin ang mga kababayan natin sa abroad guys. Na matapos na yung gera na yan. So, thank you for watching guys. God bless us all. Love you all. Bye.